Wednesday. Inisip ko Tuesday pa rin ba? Simbang baklaran ngayon. Marami kayong nagsisimba medyo kumakalat yung Omicron. Bago tayo malibang, pakilala muna tayo, Katribo. Ako si Katribong Lia Badillo Crisostomo. Ako naman po si Katribong Roy Pelabella at ito ang Gising Na! Magandang umaga mga Katribo. Maganda pa kayo sa umaga. Ayan. Welcome sa inaabang programa sa Daily Tribune at Teleradyo Bandido TV na Gising Na! Samahan nyo kami sa inyong pag-aalmusal habang ibinabahagi namin ng mga tatagong kwento sa mga balitang ating nababasa sa mga payagan at napapanood sa telebisyon. Ang Gising Na ay mapapanood sa Teleradyo Bandido TV, Sinon Sky Cable Channel 224 and TV Plus boxes, GMA for the Box and all DTT boxes, simulcast on DZRJ 8:10 AM. Maibabrowse din ito sa internet at social media at mababasa sa Daily Tribune. Ito ang tanging programa na masasabi nating totoong Omni-Media. Mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, ilabas ng ating mainit na kape sapagkat ang Gising Na ay mapapanood na sa TV, mapapakinggan pa sa mga radyo, pwede ring mapanood at mabasa sa aming YouTube channel TribuneNow at Daily Tribune Facebook page. At mababasa rin sa pahayagan. We are everywhere! Kaya naman mga Katribo, Gising Na! Ayan, at para lalo kayo magising at ma-perk up ang inyong umaga, ibahatid namin sa inyo ang mga nagbabaga, sumasagitsit at sariwang-sariwang mga balita sa front page ng pahayagang Daily Tribune. At para sa ating banner story, checks on Unvaxxed app. Ayan, dalhin nyo lagi po ang inyong mga vaccination card kasi bawal nang maglalabas ang mga hindi vaccinated. And rightfully so. Ayan. It's about time, Kuya Roy. Kasi talagang parang apoy na kumakalat itong Omicron variant. Kuya Roy, it's crazy Parang 3 weeks ago, we only have like 200 cases a day, 300 cases a day, and now it's in the thousands. It's wild. Mamaya pag-usapan natin ng mas malalim yung... Pati si Pobla Girl, please. Yung issue na yan. Hindi makakaligtas yung Pobla Girl na yan. Ang Kakabuisit karagdagang nating balita. Ayan, ito nakakalungkot naman. Yung mga job order nurses, not paid benefits. Ayan, yun daw pong mga nurses na hindi regular at na-hire lamang sa pamagitan ng job order. Hindi pa nakakatanggap ng mga benepisyong nararapat sa kanila. Dapat sigurong tingnan ito. I don't see any reason why they shouldn't receive. They've been doing the same work. My God! Katulad nung itong ating mga frontliners at laging nakaharap sa panganib. Kaya naman, yung sinong DOH, baka pwede namang tingnan ninyo, baka merong nakakaligtaan dyan, ha? Baka meron lang kayong na-miss, pero hindi po tama yan. Unjust, very unjust. At siguro, pati rin yung mga private hospitals, tingnan natin na dapat po pati kahit yung mga job order nurses natin, bigyan naman natin. You give what is due to them. Karampatang benepisyo at pareho naman pong trabaho binibigay nila. Anyway, sa karagdagan pa nating balita, ayan, DOH, DTI, no paracetamol shortage. Pero bakit may pila kaya? Lang daw, kasi na-late daw ang replenishments. At saka meron tiyatang surge din. May surge sa bigla ng demand. Yes. Pero sabi ng ilang mga manufacturers, marami kaming stock, dinideliver na ngayon. Kaya... Di ba si paracetamol si John Lloyd? Ingat. Hoy, John Lloyd, baka naman. Baka merong close kayo, as in. At sa karagdagan pa nating balita, ayan. Absentee quarantine scheme being ayan, pinapaimbestigahan na po ngayon. Ito yung kanina pa nag-ngingit-ngit si Atty. Lia dun sa issue lumabas dahil kay Pobla Girl, Poblacion Girl. Kasi Kuya Roy, mamaya pag-usapan natin, pero paano na-classify ito as a scheme? So, ibig sabihin may proseso. Gusto ko malaman yung scheme na yan paano na-implement. At saka, kaya kasi nasabing scheme, mukhang may mga ilang insidente pa rin kapareho kay Pobla Girl. Ayan. So mamaya, malalaman natin yan. Pag-uusapan natin ang mas malalim sa karagdagan pa nating balita.
Banks warned against digital vote buying. Aba, mukhang bago ito Dati, ngayong digital gift giving. Yeah. Meron na ito rin. naman vote buying, May vote buying na rin ng digital. Aba, ibang klase. Nagle-level up na rin ang kalokohan nyo. Ay, nako. Ayan, at sa iba pa nating balita, ayan, Chris and Mel breaking up via messenger. Kuya Roy, sabi ko nga, I'm not here to, it is really sad. Kasi I've always liked si Miss Chris Aquino. Pero parang napalitan yung it's not you, it's me Parang napalitan, I cannot be in another bubble fatigue. Ayan. So parang, nasad ako dyan. Well, siguro, talagang may pinagdadaanan. Maybe it's not meant, pero you don't know. Siguro naman, it was good while it lasted. Yeah. Anyway, siguro if it's not meant to be, it's not meant to be. Yeah, Pero lahat sila ay may karapatang lumigaya katulad ng bawat isa sa atin. Ayan! At sa karagdagan nating balitang Tarsi, may black eye ito. Flight Fights! Ayan mga katribo, kung gusto nyo malaman mga detalye ng mga balitang yan, bilhin na ng kopya ninyo ng Daily Tribune sa araw na ito sa National Bookstore, mga paborito ng newsstand, sa mga coffee shop, at maging sa Family Mart. Ngayon naman mga katribo, narito ang ating field reporter na si Jomel Garner para sa iba pang mga balita. Jomel, good morning! Good morning, Jomel! Pasok! Local manufacturers at suppliers kaugnay ng status ng mga nasabing produkto. Sa pakikipag-usap nila sa mga ito, kinumpirma nito na tumaas nga ang demand sa mga produktong nabanggit. Ngunit, hindi raw ito nangangahulugan na may kakulangan sa supply nito. Tiniyak ng ahensya na patuloy nitong babantayan ang supply ng mga gamot na nabanggit na itinuturing bilang critical medicines for COVID-19. Sinabi rin nitong patuloy itong makikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan tulad ng Food and Drug Administration at Department of Trade and Industry para siguruhin ang supply ng mga produktong ito. Sa kabila nito, nakiusap ang DOH sa publiko na tigilan ang panic buying at pag-hoard ng mga nabanggit na produkto. Ganito rin ang sinabi ng DTI nang tanungin kung may natanggap na itong report kaugnay ng di umano'y kakulangan sa supply ng paracetamol. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, wala pa umano silang natatanggap na balita kaugnay nito. Ani Lopez, marami pa rin umanong generic brands ang paracetamol na maaaring bilhin ng publiko. Samantala, inanunsyo ng Unilab na ilan sa mga produkto nito ang hindi available sa mga piling butika dahil sa biglaang pagtaas ng demand. Siniguro rin ito sa publiko na nakikipagtulungan na sila sa kanilang mga partner drugstores para mapalitan ang mga stock sa lalong madaling panahon. At yan ang mga balitang ating nakalap sa oras na ito. Ako si Jomel Garner nag-uulat para sa Gising Na. Live na mapapanood sa Teleradyo Bandido TV, simulcast via DZRJ 810 AM at naka-livestream din sa Facebook pages ng DZRJ, RJFM at ng pahayagang Daily Tribune. Back to studio. Salamat, Jomel. Ayan, Jomel. Salamat sa mga balitang iyong na-garner. Nakakalungkot din Oo. kasi pagka ang mga Pilipino kasi pag nag-panic buying, ibig sabihin talaga nagpa-panic sila. Oo. Kasi you won't hoard if you're not panicking Oo. Pero the thing is, baka naman Kuya Roy, pwede naman yung pharmacy na yung magsabi na okay, 2 banig lang per person, ganyan, para hindi na magkaubusan. Oo. Pagkatulad nung nangyari, naalala mo yung alcohol? Yeah. Nung unang pumutok ang COVID sa mga supermarket, biglang nagkawalaan ng alcohol. Wet wipes, Oo. yung mga ganon. Kaya baka pwede na silang mag-impose on their own moto proprio sa kanila or ng DTI para at least matulungan din yung mga katribo natin sa pag-purchase. Oo nga. Narinig ko kahapon sa ilang ulat at ilang discussion na mayroon ng ilang mga parmasya tulad ng nabanggit mo na nag-umpisa na nga mag-impose ng ganyang restrictions sa dami ng bibiling mga gamot. Kasi naman kung bibili kayo ng kahon-kahon, kawawa naman yung iba. At ito ang ironic mga katribo. Kaya kayo nagpupunta sa parmasya para makabili ng gamot. Pero kung magsisiksikan kayo dyan, baka dyan pa kayo mahawa. Hindi ba, baka maging super spreader event pa yan. Super spreader event pa yan. Hindi, iwasan na lang natin. Alam nyo, mga katribo, nandito tayo sa surge Everybody knows na we're in this surge. And it's happening. As wild as it may be,
siguro na sa atin na ho yan, paano ho maging mas disiplinado ho tayo lahat. Oo, yun nga na. Ang key rito, yung disiplina, pagsunod sa minimum health protocols. Anyway, nabanggit na nga po ng DTI, kahit yung isang malaking distributor at manufacturer ng mga gamot, yung Swellig Pharma kahapon sa isang interview, sinabi nila, malinaw, maraming supply ng gamot na paracetamol. Ang nagkakaubusan po yung ilang kilalang brand. Correct. Pero meron po tayong generic law, may mga parehong gamot, hindi nga lang kilala yung brand, pero siyempre po, pag pumasa naman yan sa FDA, mabisa yan at safe na inumin ng bawat pasyente, ika nga, o ng mga consumer natin. Kaya naman, pwede po siguro kayo magtanong kung wala na yung brand na hinahanap nyo. May generic ho ba kayo? Baka may generic kayo. Right? Ayan. Kasi kahit ano namang medicine, as long as it has been given the approval ng FDA ho natin and ng other health organizations, then it would be very fine for you to take that and not just your desired brand. Wala naman hong problema ho doon, mga katribo. Ay, speaking of that, Attorney Lia, ang pinapangambahan ko ngayon, alam mo, di ba, nung nagkaubusan ng gamot, nung tocilizumab sa COVID-19, nagkaroon ng nung black market eh. Pero nagbebenta ng gamot. Eh baka ngayon meron din magsamantala dyan at magkaroon na ng black market ng mga gamot na yan. Kaya ingat-ingat lang mga katribo. Baka mamaya expired na yung binibigay sa inyo, pinalitan lang na expiry date. Kailangan din, meron din ho tayong proper discernment mga katribo. Whenever I know there is the need right now. Pero it is also up to you to assess if whatever you purchase is up to date and up to the standards na prescribed. Kasi ho, syempre sa sobra nating kailangan ng isang bagay, na-excite ho tayo, nabili ko to, ganito, at this price, ganyan. Pero you don't notice na it might be A, expired, B, hindi ho talaga nakapasa yan, mamaya naggawa lang ng pangalan dyan, kunyari, Kenjilia, tapos pinasa mo yan, tinake mo. Diba? You should practice proper discernment. Oo, ayan. Lalo na po sa panahon na ito, na extraordinary times ika na. Kailangan din magkaroon tayo ng tinatawag na extraordinary diligence. Correct, correct. Agreed. Sa bahay namin, naalala ko, karaniwan kasi sa atin pag bumili tayo, minsan isang banig. Kung may natitira pa sa bahay nyo, huwag na muna kayong mamili uli. Kung wala namang may sakit lang. Para naman po makatulong din tayo na maiwasan yung paghaba ng pila. Sa ating maliit na paraan, malaking bagay po. Ayan, mga katribo, please never discredit the power of drinking water also. Kasi kala natin, gamot. Pero sometimes, water is the best therapy And I'm not saying yan lang ho ang remedy, pero it helps. Mga katribo. Para naman sa ating I Speak question of the day, Kuya Roy. Ay, ano ka? Mukhang politika yan! Oo nga ba? Tanggalin mo natin itong mga papel. Pabor ka bang buksan muli ang COC filing batay sa request ng PDP laban? Kaya mga katribo, ipadalangin yung mga komento at reaksyon sa isyong ito sa aming number na 0968-670-4650 at mag-comment na rin sa aming Facebook page, Daily Tribune. Ayan mga katribo, hintayin namin na yung mga komento, damdamin, haka-haka, kuro-kuro sa loobin, Bement of Elections Intelligent Observation sa issue na yan sa aming number 0968-670-4650 at syempre ang inyong mga komento sa aming Facebook page para mabasa namin dito at ma-shoutout namin kayo katulad nila Atty. Kiel Crisostomo. Good morning. Kay Jonathan Guerra. Good morning. Larry Payawa, Joshua Buendia. Ang dami nating taga-subaybay ngayong araw to. Si Ambet Manambit. Aba, may rhyme pa. Good morning, Kuya Ambet. Ano po yan? VIP security driver ho yan sa Lionheart Farms. One of the best people I know. Good morning, Kuya Ambet. Ay, ganyan. Kaya naman pala. Pero ang ganda ng pangalan May rhyme Ambet. Hindi totoo yan. Manambit. Hindi niya totoong name yan. Si Aurora Bulan. Ayan, si Obi Saberdes. Dapat. Good morning po sa inyong lahat. At sana safe kayong, kung hindi kayo, wala kayong gagawin sa labas, huwag na kayo lumabas. Gusto ko rin pong i-greet syempre ang aking asawa, si Atty. Kiel, ang aking tatay, nanay, parents-in-law, ang aking lolo, aking mga kapatid, ang aking brothers-in-law. And I want to greet Weng Alejandre and OUSPPAC family ng DILG. Ay, good morning! These are the staff of USEC Malaya from DILG. So good morning and thank you for tuning in.
Good morning sa inyong Stay lahat. safe also. Oo, And, ingat kayo dyan. Lalo ng DILG ang mga ano natin ngayon. Mga frontliner natin yung mga yan. God bless you guys. And manatiling nakatutok dahil pag-uusapan natin ang iba pang mga issues sa pagbabalik ng Gising na! Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. Si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman, kaya inggit sa kanya ang oposisyon. Tama lang na ipinaglaban ko ang balik trabaho para bumalik ang kita ng mga nagtatrabaho at naghahanap buhay. Hindi pwedeng magutom ang pamilya. Dapat lang po ingat buhay para sa hanap buhay. Basta trabaho, kita at hanap buhay ang nakataya. Nasa harap niyo po ako. Ibigay natin ang tudong suporta kay Harry. Be updated sa news and happenings katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Q. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at TribuneNow on YouTube. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. muling nagbabalik ang Gising na! Ayan, gising po kami rito. Sana gising na rin kayo. Kung ano man ang ginagawa nyo, patuloy lang tumutok sa amin para sa mga isyong ating tatalakayin ngayong araw na ito. Lalong-lalo na po yung pagkalat niya ng Omicron variant, ng COVID na yan. At yung isa sa naging dahilan, kaya lagong pumutok tong issue na to, yung dahil sa... I cannot roll my eyes. Kaya po naman, maswerte po tayo ngayong umaga dahil sa kabila ng kanyang busy schedule ay pinagpaunlakan po tayo ng ating magiting na Undersecretary ng DILG at laging nakatutok sa kanyang trabaho. Walang iba kundi si Yusek Jonathan Malaya. Good morning, Yusek! Good morning, Yusek! Yes, magandang umaga sa inyong dalawa at magandang umaga po sa lahat ng ating taga-subaybay dito sa Radyo Bandido TV. Ayan. Good morning po, Yusek. Live po tayo ngayon, sabi nga, sa Teleradyo Bandido TV, pati po sa DCRJ 810 AM at sa mga Facebook page namin ng Daily Tribune pa. Ayan. Umpisahan ko na po yung tanong. Yan, ang mainit ngayon nung kay Poblacion Girl na kahapon sinampanan ng kaso, kasama yung magulang niya, mga opisyal ng hotel. Pero ang meron din po kasing unang ulat na meron daw siyang nagyayabang siya, meron siyang connection. Natukoy na po ba ng mga investigasyon kung totoo ba itong connection na ito at totoo bang tumulong sa kanya para malabag niya yung mga quarantine requirements? Well, lumalabas po sa initial na investigasyon ng PNP at ng CIDG ay yung sinasabi niyang connection ay yung connection niya sa hotel. Kasi kung titingnan natin yung sistema ng pagka-quarantine, pagkatapos lumabas ka ng airport, yung Coast Guard yung magdadala sa'yo sa sakayan, you are turned over to the custody of the hotel. At yung hotel na kailangan ang mag-report sa Bureau of Quarantine kung natapos mo na yung 5 days mo or depende sa tagal ng yung quarantine. And ang Bureau of Quarantine, ang hotel na rin ang magre-release sa'yo on the day na pwede ka na umuwi pag nag-negative na yung inyong results. So, yung sinasabi niyang connection ay yun pong mga taga-hotel. At sinampahan na natin ng kaso yung hotel manager, yung security head, at yung mga front desk people na may kinalaman dun sa kanyang paglabas-pasok. Kasi ang sistema niya, palabas-pasok siya. Kung kailan niya gustong umalis, aalis siya. Kung kailan niya gusto bumalik, babalik siya. Mukhang parang Malaya, talagang abusado. Ako, I'm very annoyed at this Pobla girl na to. Dapat talagang humarap siya dyan. And, Yusek Malaya, if I can just ask, ayon po kasi kay Secretary Anyo with the other report, mukhang hindi daw ho isolated na incident ito at may natanggap daw pong report ng DILG na may mga katulad na violations. Particularly, the other girl
who went home also to the Philippines, and instead of going to a hotel facility, went straight to BGC and also had herself be given a massage, and she had it documented also. And she said na exempted daw ho siya ng BOQ. What are the reports, if any, by the DILG with regard to this incident, sir? Yun nga yung nakakalungkot, hindi lang pala ito si Population Girl, meron pa si Massage Girl naman. No? Tawagan na lang natin siyang Massage Girl. Massage Girl, yan. Ito naman si Massage Girl. Almost the same day sila dumating, December 22, from abroad, no? At si Massage Girl, as you mentioned, claimed na meron siyang Bureau of Quarantine exemption na wala naman. At never siya nagpakita sa kanyang quarantine hotel, which is Seda Hotel sa BGC. So, ito yung tinitingnan natin ngayon, no, kung paano natin matatighten yung ating mga sistema. Kasi pagdating mo kasi sa airport, after you pass by immigration, tatlong classification ng ating mga returning overseas Filipinos. Yung isa OFW, which were in OWA na yung mag-handle sa'yo. At usually bus yan. No? At yung bus ay may nakabantay na taga OWA. At dadalhin ka sa hotel. So merong turnover na maayos na ginagawa. Dito sa mga marina for seafarers, ganoon din naman. Meron din mga taga-staff ng marina. Pero dito sa mga returning overseas Filipinos, no, and kadalasan ito yung mga mayayaman, they are turned over to the custody of the hotel. Okay, so dito tayo nalulusutan kasi yung mga hotel, instead of doing their task at their mandate na tulungan ng ating bansa sa panahon ng pandemya, sila pa ngayon yung in cahoots with these individuals na ayaw mag-quarantine. So kagabi, ang ating Pangulo ay nagbigay na ng instruction sa amin sa DILG, specifically kay Secretary Eduardo Año, dun sa kanyang Talk to the People. Sinabi ng Pangulo kay Secretary Ed na magtalaga ng pulis sa lahat ng quarantine hotel sa buong bansa. Okay? So siguro naman, since meron na tayong pulis dyan, hindi na matatakasan ng mga naka-quarantine ang kanilang quarantine kasi for the first time ay magtatalaga na ang PNP ng isang pulis, 2 shifts. So 2 pulis yan, 24 hours na nakabantay sa ating mga quarantine hotels. Okay. That's great news, Yusek Malaya. Yusek, I'm sure a lot of the people who are listening and watching right now are wondering, ano po ba ang specific na violations ang na-breach po ng A, ng taong tumakas, and B, ng hotel facilities, and 3, the people who are in cahoots with the people who escape. Is it okay if you share to us the specific violations that they have breached po? Yes, kahapon po sa isa ng pangkaso ng CIDG sa Makati City Prosecutor's Office, ang nangunguna doon ay violation of RA 11332 kasi meron dong provision on non-cooperation. Pag merong sakit, may pandemya, may epidemya, hindi ka makipagtulungan sa pamahalaan at yung ginawa mo ay nagdulot ng kapahamakan sa iba, which is exactly what happened here. Pwede kayong kasuhan ng non-cooperation under that law. At meron po yung karampatang fine of maximum 50,000 and imprisonment of maximum 6 months at the discretion of the court. Okay. Pwede rin pong kasuhan sila, yung hotel, ng falsification of public documents. Okay. No? Kasi based doon sa submission nila sa Bureau of Quarantine, yung tao daw ay nandun. Wala naman. So that is falsification. And then, pinag-aaralan pa po natin yung pag-file ng kasong reckless imprudence kasi this led to damages to people. Nagkasakit yung mga tao. As of the last report of the Department of Health, 11 ang kanyang na-infect because of her irresponsibility. So, meron din pong mga violation ng mga ordinansa. So, we are now working very closely with the Department of Justice para mas marami pang kaso ang ma-file natin sa kanya para hindi siya pamarisa ng iba. Yung nga po sanang follow-up question ko nga lang. Sabi nyo, pinag-aaralan yung iba pang mga kaso. Yung ba mga taong nahawan niya, pwede rin silang mag-file ng separate cases and for damages against Pobla Girl? And Massage Girl. That's correct. And Massage Girl kung meron na-infect si Massage Girl.
Yes, that's correct. That's why may panawagan din ang PNP, CIDG at ang DILG na rin sa lahat ng kanya na-infect na pwede rin silang magsampa ng kaso. Correct. No? Pagtulungan na po natin ito. No? Kasi ang napapansin ko kasi, madalas pag may pandemya, lagi lang gobyerno. Yes, Pero correct. hindi naman mababantayan ng gobyerno ang lahat ng parties. Yes. Hindi naman mababantayan ng gobyerno lahat ng hotels. No? So, kung hindi, for example, ang negosyante, kung hindi sila mag-check ng vaccination card ng kanilang mga parokyano o mga customers, mawawalan din ng saysay yung ating mga polisiya. Kasi again, sasabihin na naman, maglagay na naman ng pulis. Pero hindi ba panahon na para tayo din naman na magpulis sa sarili natin? Di ba? Correct. So, we need the cooperation of all restaurant owners, business owners, mga i-check yung vaccination card ng kanilang mga customers para masunod yung ating mga polisiya like the 30% capacity indoor, 50% capacity outdoor. Kung hindi naman to i-enforce ng business owner itself, it will be difficult for us to stop the spread of the Omicron variant. Go ahead. Yusek Malaya, now that you've been talking about this, kasi nga, totoo nga ho naman, hindi ho pwede lagi ang government ang magbabantay. Kasi lalo na ho dito sa mga incidents na to, the people who breach quarantine knowingly and consciously did it. So, possible po kaya, Yusek Malaya, na people like us, private citizens, knowing, pag alam namin na, oh, eto, alam ko, nakita ko to sa hotel, lumabas to eh. Can we do civic arrests? This is just out of the head, Yusek Malaya. Can we do civic arrests? Kasi we are seeing violations being done in front of us. Well, hindi po ako lawyer, no? So I cannot say exactly kung pwede yan, but what I know of the law, may tinatawag tayong citizen's arrest. Yes. At yung citizen's arrest, if in front of you may nakikita kang paglabag ng batas, no? Pwede you can do that. Pero hindi ko lang alam if that would apply. Kasi usually sa pagnanakaw yan, di ba? Yes. Excited pa naman ako, Yusek. Abduction, no? So siguro tanungin natin. I'm sure madami kayong listeners na lawyers. Hindi lang mag-comment sa chat box. Yes. Like, kasi Yusek, back in law school, pinag-aralan namin to. We never discussed yung possible kapag may pandemic. Pero they've said if you've seen someone doing it, committing, or have just committed, then you can do a citizen's arrest or a civic arrest. So I was just thinking na baka pwede natin gawin, pero dahil nga kailangan ho ng minimum public health standards protocol, I don't know how we can implement the same. Yeah, I think yung by exposing them would be enough already, no? By reporting them to the Bureau of Quarantine or to the relevant authorities. Kasi yun lang, wag lang tayo maging tahimik. Yun ang mahirap pag naging tahimik tayo. Yusek, pasikatin natin sa social media, i-post nyo, ito, dapat to naka-quarantine pero nasa labas. Baka po pwede yan para makarating din sa kaalaman ng mga otoridad. Correct. Yes, that's right. Kasi kadalasan nahuhuli sila sa sarili nilang post. Baka maging magulang na sila ngayon. Ang hindi na mag-post. So, kailangan yung iba na ang mag-picture sa kanila at pasikatin natin sa social media. Para hindi nila mamasahe yung mga regulations. Pero Yusek, alam ko nag-order na rin ng random check, sabi nyo nga, yung para doon sa mga establishment para masorpresa natin kung talagang habang maliban pa doon sa pagbabantay ng pulis. Paano, meron ba tayong mechanism para masabi nyo nga, dapat maging responsible, we hold responsible these establishments para naman ipatupad yung mga quarantine regulations natin. Para mapigilan naman natin kahit paano itong pagkalat. Dumadami na ng husto itong mga kaso ngayon ng COVID eh. Yes. Pero unang-una, kailangan natin alalahanin na yung hawaan, kadalasan din naman nangyayari sa mga restaurants. Yes. Nangyayari sa bahay, no? Yung pagtaas ng mga kaso natin ngayon is because nung panahon ng Pasko, ang daming reunion nangyari ng kamag-anak. Complacency nga. But of course, there is nothing to stop us from spreading it in restaurants. Yes. But kaya naman, liniitan natin yung mga mass gatherings ngayon. For example, yung
gatherings in residences na hindi kasama yung immediate family, pinagbawal natin. Okay? Doon naman sa mga restaurants, 30%, as I said kanina, 50%. So, ang una dyan na kailangan palakasin natin ay yung compliance ng mga negosyante. So, nanawagan po kami sa mga business owners, no? Sundin natin yung minimum public health standards. Meron po kayong safety seal na ibinigay ang pamahalaan that gives you a 10% additional capacity. Let's follow all of the regulations there. Regular disinfecting, make sure lahat ng inyong empleyado ay bakunado, and most importantly, check the vaccination status of your customers. Okay. No? And ensure that people have face masks pagpapasok, no? And they keep it on unless kakain sila. So that's one thing that we can do for the establishments. And of course, yung sa local government units, yung kanilang mga inspectors from the LGU should be mobilized. Yung ating kapulisan should also be mobilized. Meron ng order ang Chief PNP natin at si Secretary Ed Anyo sa ating, for example, si NCRPO, at nag-iikot na po yung ating kapulisan. But as I said, hindi naman mababantayan ang tao 24 hours a day, and we need people to be vigilant and police themselves and their families. Correct. Yusek, dahil na rin po sa surge ng number ng COVID-19 infections as of right now, meron po bang balak ang government na muling maglunsad ng malawakang pagbabakuna? And to follow that question, Yusek, would there be a possibility na magkaroon ho tayo ng parang mandatory vaccination using police power of the state as provided by the Constitution? Kasi parang yun na lang po, for me, yun na lang po ang magiging chance natin na lahat po ay magpabakuna. Paano po kaya yun? Ano ho kaya ang take ng DILG with regard to that? Kami, we have always been supportive of mandatory vaccination. In fact, kami yung nag-propose ng mga measures before na nagawin na natin yan. We were the ones who said na yung mga 4-piece beneficiaries should be required to be vaccinated. Otherwise, it will withhold yung portion ng kanilang benefits. But, you know, we were criticized by a lot of people, no? At sabi ay illegal daw yung aming pinopropose. So, hindi kami makagalaw dyan. That's correct. The Constitution provides for the exercise of police power. However, this authority is lodged in Congress. Wala tayong batas up to now which requires mandatory vaccination. So, ang meron tayo is the authority of the local sanggunian, the local government units to pass mandatory vaccination ordinances. No? And meron na ring ilan na nagpapasa ng ganyan, may mga executive orders na rin. Pero if we're talking about nationwide mandatory vaccination, wala po. So, what we have are measures that will make it difficult for the unvaccinated to go around. Ito yung pinopropose ng MMDA, which the DILG also fully supports. Ayan, yun nga, this brings me to my next question. Kasi nga, yung nabanggit din natin itong mga proponent nitong restriction ng movement ng unvaccinated, na hindi naman ito para i-restrict lang ang kanilang movement, but more to protect themselves from serious infection. Correct. Pero yun nga, patuloy pa rin may ilang mga sektor na nagsasabi na this is illegal, it could even be arbitrary or discriminatory. Ano po ang take ng DILG dyan? Kasi we are, ang isang argument naman, we are in an extraordinary time ngayon, and maybe we should take extraordinary measures to protect everyone. Correct. Exactly. We are of the same page dyan. That has always been the position of the DILG since the start of the vaccination period in March of last year. Kasi kami yung kumakausap sa mga mayor sa baba, sila yung humihingi ng tulong. Yusek, nahihirapan kaming magpabakuna ng mga tao kasi sasabihin sa media, ay hindi naman pala required ito. No, hindi naman pala ito kailangan. Hindi ito, well, kailangan ito pero we cannot compel people to be vaccinated. So nahihirapan silang bakunahan ang mga ating mga kababayan because of many reasons. Number one, ang dami pa rin naniniwala na magiging zombie sila. Pag sila ay nabakunan. It's true, no? Kasi nag-iikot ako sa mga probinsya. I've heard this so many times. From Luzon, Visayas, Mindanao. Oo. Pangalawa,
labag daw yan sa kanilang religion, no? Sa kanilang paniniwala, no? And I'm surprised na may ganun. May mga pastor na ganun ang sinasabi sa kanilang mga miyembro na meron pa nga nagsabi, demonic and satanic ang vaccination. So, ang sagot ko naman, you honestly think government will impose a demonic and satanic policy? Diba? Parang it's their body daw. So they have full control over their bodies. Mabuti nga sana kung hanggang dun lang. Unfortunately, they can infect other people. So itong proposal ng MMDA, which the DILG fully supports, tama po kayo, it's for two purposes. Number one is to protect the unvaccinated themselves. Dahil based on the data, 80% ng mga nasa ICU unvaccinated. So actually, right now, we have the pandemic of the unvaccinated because they are prone to severe and critical illness. That's the first. Pangalawa, its purpose also is to protect our healthcare workers. Kasi the more unvaccinated we are, the more people we will have in hospitals. And ayaw na natin mapuno ang ating mga ospital. So, we fully support this proposal. Kailangan talagang pahirapan natin yung mga unvaccinated hanggang ngayon dahil apektado ang buong bansa by their refusal to be vaccinated. Ayan. Yusek Malaya, before we let you go, I agree with you nga na marami tayong naririnig ng mga nagsasabi ng mga rather shallow and irrelevant na factors na tulad ng demonic, etc. Pero meron ho tayong general welfare clause. So, do you think po meron ho pwedeng makapag-recommend sa Congress? And this is just me again thinking out of the blue, Yusek Malaya, and I'm in front of you asking you, would it be possible for someone to recommend sa Congress na this is for the general welfare? And under our Constitution, everything that falls into that general welfare for the interest of ng karamihan, everything becomes shallow and irrelevant. Kasi nakikita ko trabaho ng trabaho yung DILG, pero sinasabihan sila ng illegal and whatever and whatever. Do you think it's high time right now to say na this is what's gonna happen and this is what's gonna happen now? The vaccination. Well, under the local government code, may general welfare clause. Yes. So ang sabi namin sa mga mayors, you can use that clause in the local government code to pass ordinances requiring mandatory vaccination in your respective LGUs. Kung ma-question yan sa court, edi ilaban natin sa korte, 'di ba? And until the court declares it unconstitutional or illegal, it's valid on its face. Correct. So pag ang LGU gumawa, pero yun nga lang, sa level lang yan ng local government unit. Sa national, panahon na siguro para meron tumayo for this issue. Meron tayong 300 congressman, 24 senador. Correct. Ang tagal na pinag-uusapan ng vaccination, last 2 years na. And up to now, wala pa tayong mandatory vaccination law. So I think it's a challenge now to Congress to pass this law and help government in its vaccination program. Yusek Malaya, tama kayo diyan kasi this might not be the only pandemic we will be facing. It is possible that in the future we would be facing similar magnitude. Hopefully not. But there should be a law ready so that we would be in a better position to address this kind of challenges to our national safety, di ba? Kasi Yusek Malaya, sa Philippines kasi we do not have any precedents towards this. Wala yung tungkol sa mandatory vaccination or whatever. Pero if we look into the US jurisprudence, meron na ho sa US versus Jacobson, nagkaroon ho ng pandemya sa US, lahat ho require. So sana ho talaga tama ho kayo. Ang dami-dami nating Congress people, ang dami nating senador. Baka naman meron nang tumayo. Baka naman. Baka naman. Yeah. Pero ang US naman, nakakatawa kasi if they have a precedent, they're not using it. Yeah, correct. Ang dami unvaccinated sa kanila. Correct. And the unvaccinated is mostly along political lines. Yes. It is the Republicans who said that, forcing us to vaccinate during this time of pandemic is a violation of our freedoms. My God! Oo. So, mas malala yung sitwasyon nila yun kaysa sa atin. Sa atin, it's mostly about religion. Zombie apocalypse.
zombie apocalypse, no, and others, pero sa US, it's ideological. It's political, no? It Being depends vaccinated supports Joe Biden. Ganun ang doon, mas malala ang sitwasyon doon. That's why, kung di ako nagkakamali, 1 million daily na sila ngayon. Last report is 536,000. Ganun ba? Oh yeah, my well, God. Di pa pala 1 million. So 536,000. 60,000 cases a day. That's New crazy. cases a day. That's crazy. Yes. So, para sa akin, the US has not been the gold standard in Sayang naman yung presidents nila, Yusek. Sana sa atin na lang nagamit yun. Anyway, given the situation ngayon, siguro mas maganda, bigyan natin ng pagkakataon si Yusek Malaya para manawagan sa ating mga katribo, lalo na ngayon medyo muling sumisipa at kumakalat itong COVID-19 na pinapangambahan nga natin. Malamang Omicron na ito. Yusek, you have the time para po manawagan sa ating mga katribo ngayon. Yes, una maraming salamat po sa inyong programa for having me in this show. Ako naman, I'll just ask the help again of our local government units kasi ang LGUs, sila yung nasa front line nitong ating laban sa COVID-19. The department is urging them to strictly implement the granular lockdown. This has proven to be effective. Please implement that, no? And active case finding. Meron tayong mga DILG contact tracers na naka-assign sa inyo. So please, may we request the LGUs to utilize the contact tracers in your care fully. And of course, yung ating vaccination drive, wag natin kakalimutan yon. And finally, kung kailangan natin mag-house to house vaccination ng mga priority groups A2 and A3 kasi meron pang mga naiiwan na A2 and A3, gawin na po natin yan kasi ang mahirap yung mga unvaccinated kasi yun ang nagpapapuno sa ating mga ospital. So we need the local government units to boost the vaccination drive, especially for the A2 and A3 in many parts of the country para maprotektahan na sila from severe and critical illness. Ayan, well said po at ingat kayo dyan, mabuhay po at kasama namin kayo sa pagsisikap na sana magapi natin itong problema nito. Remember yung pinag-usapan natin from the previous interview about the zombie? Sinasabi ko na rin ho yan sa mga tao namin na kami lahat magiging zombie, kakainin namin kayo kung hindi kayo magpapabakuna. Pero hindi po nag-work, lalo po silang natakot sa akin. Salamat po, Yusek. God bless you po. Okay, maraming salamat at mabuhay kayo. Ayan, mabuhay po ang DILG, si Yusek Malaya po yan, ang ating nakapanayam ngayong umagang ito para naman maliwanagan natin at lalo tayong maka-adapt, magapi natin itong challenge na ito. Natutuwa ako na nagkaroon na pala sila ng mga usapin na magkaroon na ng mandatory vaccination. Guys, kailangan na to. Kung may nanonood from Congress or from the Senate, please, kailangan na ho natin to. If hindi po yung mga katribo natin ang magpupush ng sarili nila, kaya ho kayo naiupo dyan, is para ho makita ho ninyo na kailangan ho ng general welfare na ho ng buong bansa. Ang unang tungkulin po ninyo ay siguruhin ang kaligtasan ng bawat isa. Congressmen, congresswomen, senators, please. Pero ayan, lalo na kung nanonood yung ating mga senador, marami ring nanonood tayo mga katriba ngayon, katulad nila Raquel Alcazar, good morning, Stan Almadin Junicio, Antonia Manalang, Obi Saberdes dapat, si Lina Pelobello nanonood din. Of course, Lina! Si John Navarro at si Yul Cabar. Ay, naglaho na raw yung mga senador. Tulog na. Hindi pagising. At sabi ni John Navarro, Aling Otit is watching you rin. Ayan. Gusto ko rin hong batiin, syempre ho, ang kapamilya at ang mga katribo ho ng ating napakagandang direktor na si Direk Jonah. Ayan. Na si Rosalie Juliano, Janet Dantes, Josefina Rongavilla. Thank you po sa pagpapanood. Thank you. At thank you ho, Mrs. Juliano, dahil pinanganak niyo ho si Direk Jonah. Ayan. Salamat ho. Kaya naman mga katribo, iwanan muna natin yung problema ng coronavirus na yan at ipaalala lang namin sa inyo ang ating I Speak for the Day, ang ating katanungan. Pabor ka bang muling buksan ang COC filing batay sa request ng PDP Laban? Ayan, ipadala niyo mga komento sa number 0968670460 at sa aming Facebook page, Daily Tribune. At matapos po yan, syempre,
dadalhin din namin sa inyo at ibibigay ang balitang weather and sports. At para dyan, nandito si Vernon Velasco. Pasok, Vivi. Good morning, Vivi. Hello mga katribu, magandang umaga sa inyo, Leah, Kim, and Roy. Magiging maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Southern Palawan, bunsod ng Easterlies o Intertropical Convergence Zone. Sa Ilocos Provinces, Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora at northern portion ng Quezon ay magiging maulap ang kalangitan na may kasamang mahihinang mga pag-ulan, bunsod naman ng amihan. Magiging bahagyang maulap hanggang ganap na maulap din ang kalangitan na may kasamang isolated rain shower sa Visayas, iba pang bahagi ng Mindanao, at iba ring bahagi ng Palawan dala ng easterlies. Bitbit din ng amihan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa Metro Manila at mga natitirang bahagi ng Luzon. Ang temperatura sa Metro Manila ay maglalaro sa pagitan ng 30.0 degrees Celsius at 21.5 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:22 at lulubog naman mamayang 5:40. Samantala sa balitang sports, may buwelta si world number 3 pole vaulter EJ Obiena sa issue ng pagpapatalsik sa kanya ng Philippine Athletics Track and Field Association sa Philippine team, pati na rin sa kasong estafa na isinampa sa kanya ng samahan. Sa Facebook post ni Obiena kagabi ay sinabi ng atleta na ano't ano paman, hindi daw si Patafa President Philip Ella Huico o ang Patafa ang rason ng kanyang pagtalon kundi ang minamahal niyang bansang Pilipinas. Handa rin daw si Obiena na harapin lahat ng kaso sa kanya sa korte upang tapusin na ang anyay isang baseless witch hunt. Wala rin daw katotohanan ayon kay Obiena na hindi niya balak mapag-negosasyon at sa halip ay haharap sana kung patas lamang daw ang pagtrato sa kanya ng Patafa. Matatandaan sa isang press briefing kahapon ay sinabi ng Federation na natapos na ng 5-man investigating panel ang pagsisiyasat nito at sinabing napatunayang mananagot si Obiena sa maling paggamit ng pondo ng gobyerno at pamemeke umano ng mga dokumento, mga aksyon na ayon sa Patafa ay karapat-dapat sa kanyang pagtanggal sa National Athletics Squad. Bukod sa pagpapatalsik, sasampahan din ng Patafa si Obiena ng estafa charge sa 6,000 euros o humigit kumulang 360,000 pesos na dapat sana ay bayad sa kanyang Ukrainian coach na si Vitaly Petrov mula 2018 hanggang 2021. Sa parehong tala ay winakasan din ng Federation ang mga serbisyo ng coaching ni Petrov sa pambansang koponan at magsasampa ng reklamo laban sa kanya sa World Athletics para sa paglabag sa Integrity Code of Conduct matapos nang bawiin ang kanyang mga naunang pahayag laban sa kanyang atleta. Samantala, idineklarang persona non grata ang outspoken advisor ni Obiena na si James Lafferty dahil sa mga aligasyon laban sa Federation. Idinawit din ang ina ni Obiena na si Jeanette na nagsilbi bilang Patafa auditor sa kasagsagan ng kontrobersya. Sinabi ng Federation na di umano sinamsam ni Jeanette ang halagang 624,116 pesos na ayon sa Patafa ay inangkin niya sa Philippine Sports Commission na sana ay coaching fee na ibabayad kay Petrov mula Enero hanggang Marso 2019. Ipapasa ng Patafa ang resulta ng investigasyon at ang mga rekomendasyon ng investigating body sa PSC para sa pagsasampa nito ng mga kaso sa Commission on Audit. At yan ang latest sa sports at sa weather. Ako si Vernon Velasco, nag-uulat para sa Gising Na. Peace out. Ay, peace out pa si Vernon. Salamat, Vernon, sa iyong ulat panahon at ulat palakasan. At syempre, matapos yan, ihatid din namin sa inyo ang balitang tarsito sa araw na to na pinamagatan nating Flight Fights. Tama-tama po ito pamagat na to dahil talaga pong fight ito, talagang away. Ito po ay tungkol sa mga kaguluhan na nangyari habang nasa loob ng eroplano. Ayan, tulad po ng kawawa naman itong attendant ng Southwest Airlines kasi matapos niyang sabihan ng isang babaeng pasahero na itaas po yung kanyang table at umupo ng mas maayos dahil malapit nang mag-landing ang eroplano tulad ng policy naman at protocol sa mga eroplano. Nagalit po ang pasahero at bigla na lang siyang inumbag. Ay talaga namang sa sobrang violente po ng pagka-atake sa kanya. Medyo nag-chip yung kanyang isang ipin
at nagkaroon po siya ng mga pasa sa mukha at nagkaroon pa ng cut sa ilalim ng kanyang mata. Kaya po naman nakasuhan ang violenting babae na yan nang lumapag ang eroplano, diretso siya sa kalaboso. Ayan. Maging ang isang dati pong actress na si Patricia Cornwall ay na-involved din sa ganitong klaseng insidente sa isang flight na nagsimula lamang sa isang inosenteng pagpapalipat sa kanya sa upuan para medyo makaraan lang yung stewardess na nagtutulak ng kanyang cart. Kasi minsan nga naman masikip. So, para maluwag, pinalipat siya. Ang problema, may isa hong matandang lalaki na nagkomento ng sarcastic sa kanya habang pinapalipat siya. Pinatulan naman ng naturang actress at naging lumala ang kanilang sagutan at nangyari na uwi sa sampalan at dinuraan pa sa mukha ang lalaki at kinalmot sa mukha. Ang galit na actress. Kaya ganon din po ang nangyari sa kanya. Pagbaba ng eroplano, ayun, inaresto po siya ng mga otoridad. At hindi pa man lumilipad, may isa namang lalaki na naggalit dahil sa pagka-delay ng kanyang flight, nagwawala. So, nakita po siya ng isang pulis at pinapayapa. Akalain nyo ba namang nang pinapayapa siya, bigla niyang sinunggaban ng pulis. Kaya nagpambuno sila. At kaya pagkatapos nun, nakalaboso na naman ang lalaking ito. Kasama pa ng dalawa niyang katulong. Pero yung pulis, medyo minalas din yung pulis kasi may nakagat naman po siya sa ulo. Kaya, alam niyo ba, Attorney Leah, mayroon kasing pag-aaral na may data sa US na nitong 2021 ay talagang tumaas ang mga insidente ng pag-aaway sa loob ng eroplano, lalong-lalo na dahil nga dun sa protocol sa masking. Yes. Dati-rati ho, yung nakaraang 2 taon, 2019, 2020, ang karaniwan pong insidente sa loob ng isang taon, naglalaro yan 140, 150. Pero nito pong 2021, alam nyo ba, pumalo pa yan sa 923 incidents. At siguro nabuburyong na yung mga tao. Tapos, nabanggit ni Yusek Malaya kanina, makulit yung mga tao, ayaw ng bakuna, ayaw ng mask. At along political lines, siguro kaya naka-impluensya ito sa pagdami ng mga insidente. So, paalala lang po, mabuti naman dito, hindi yata gaanong nangyayari. Paalala lang po, anuman, sanay man tayong lumipad sa himpapawid para maiwasan ang aberya at ang sigalot. Sundin po natin ang payo sa atin ng mga nakatatanda na huwag maging mataas ang ere. Correct. Ayan. At yung mga katribo, ang ating balitang tarsito sa araw na to. Abangan mamayang 2 p.m. sa Perfect si Rakuten Viber Senior Director for APAC David Che na makakasama ni Nadina Ventura at Francine Marquez. At pagdating naman ng 3:30 p.m. sa Kalingang Katribo Health and Wellness, pag-uusapan ng ESP and the Third Eye. Wow. Hosted by Cory Carino. Ngayon naman, alamin naman natin ang opinyon ng taong bayan sa ating ISP Question of the Day na ihahatid ng ating ka-Chirkly sa kalsada na si Chirk Balagtas. Pasok, Chirk! Chirk? Andiyan ka na? Hello! Magandang umaga mga katribo. Dito tayo ngayon sa Lanzada na Botas. Tatanungin natin kay Tatay sa ating katribo dito kung anong opinion niya sa ating ISP Question of the Day. Tayo, ano po pangalan nila? Boy. Boy ano po? Stabilio. Upaw. Boy. Stabilio. Stabilio. Ilan taon na po? 57. 57. Kayo po ba, pabor po ba kayo na buksan uli yung CRC filing batay sa request ng PDP laban? Hindi na. Tapos na kasi. Dapat ganun din naman Kahabol pa sila tapos magpapakasi na rin. Bakit kailangan pa mabuksan ulit? Tama na yan. Nagbigay na nga po naman ng deadline noon. Oo, nagbigay na nga ng deadline tapos pabubuksan ulit nila. Opo. Yung ibang kandidato nga nila, hindi ba, nagsipag-urong na. Tapos meron sila pinasok na iba. Opo. Yan lang. Opo. Kayo po ba ay may babatiin? Wala. Okay, kayo po kayo dyan. Ayun po. Single pa po ba tayo? Married. Batiin niyo po yung inyong asawa. Dalawa dalawa po. Ayun po. At dahil po dyan, hindi ko po makuha itong tasa, tatanggap po kayo ng exclusive Daily Tribune Mag. Ito po, nasa carabiner ko po. Sandali lang po
Ayan po. Ito po. Salamat. Ayun nga. Ayun nga, shoutout ko lang si Darren Herrera ng Jose Rizal High School, Arellano University. At good morning, Atty. Lia. Good morning, Sir Campi. Good morning, Kuya Roy. Good morning, Kim Sacha. Good morning, Vernon Velasco. At muli, ito ang inyong katribo si Check Balagdas na nag-uulat para sa Gising Na. Back to studio. Salamat, Chet! Sa yung I Speak for the Day interview. At bago natin ihatid ang balitang showbiz, batiin muna natin ang happy birthday ang aking pinsan na si Cyril Mercado. Happy birthday! Ganyan din natin kasamahan sa trabaho na si Chino Gaston. Si Michelle Giliang and her mother. Good morning. Good morning po. At syempre, ang ating balitang showbiz ay ihatid sa atin ngayon ng walang iba kundi ng may beauty pang showbiz na si Atty. Lia. Mga katribo, I will try to do good, ha? Coco Martin, Lito Lapid tampok sa apag ni Brillante Mendoza. Tapos na ang aktor na si Coco Martin sa shooting ng kanyang upcoming film na Apag kasama ang award-winning director na si Brillante Mendoza. Ito ang kinumpirma ng co-star ni Martin, ang dating kapamilya actress na si Gladys Reyes, sa pamamagitan ng isang social media post. Sa Facebook, ibinahagi ni Reyes ang mga clip at larawan mula sa kanilang huling araw ng shooting ng pelikula na pinagbibidahan din ni Senator Lito Lapid. Kasama rin sa pelikula sina Gina Pareño, Jacqueline Jose, Julio Diaz, Mercedes Cabral at ang nakakabatang kapatid ni Martin na si Ron Waldo. Ang apag na tungkol sa mga ulam at tradisyon ng Pampanga, ang reunion movie project ni Martin kasama si Mendoza. Abala rin si Martin sa hit series ng ABS-CBN na FPJ San Provinciano na mapapanood sa Kapamilya Online Live, Kapamilya Channel, Cinemo, A2Z, TV5, I Want TFC, TFC at WeTV iFlix. Ayan mga katribo, ang ating balitang showbiz na inihatid sa inyo. Ang ating katribo si Atty. Lia. Hindi lang pang legal yan, pang showbiz pa. Anyway, bukod po dyan, siyempre, nabanggit mo na lang Atty. Lia ang showbiz. Marami pa rin tayong mga programa dito na kailangan nilang abangan at panoorin. Yes, panoorin, pakinggan ay browse at basahin ang Gising Na sa Teleradyo Bandido TV, Sinon Sky Cable Channel 224 and TV Plus boxes, GMA for the box and all DTT boxes, simulcast on DZRJ 8:10 AM, Daily Tribune Facebook page at TribuneNow sa YouTube, tribune.net.ph sa internet at pahayagang Daily Tribune. Ang Gising Na ay ang kauna-unahang omni-media program at ang lagi niyong makakasama sa almusal na mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ayan mga katribo, at para sa kaisipan sa araw na ito na nais naming iwanan sa inyo. Ayan, lalo na ngayon, medyo maraming problema ang hinaharap, medyo maraming kumagalat ang COVID. Ito po, maganda na itong kaisipan na ito sa ating call of the day. Be so busy loving your life that you have no time for hate, regret, or fear. Oh, okay? Agreed. Agreed. Iwasan natin yung mga hate na yan. Pero, siyempre, tandaan din natin, mali, kung iiwasan natin ang hate, huwag nating iiwasang mag-ingat. Oo, kasi yung hate, once you hate someone, that means that person has control over your life. Yeah. Hindi ka dapat maging hateful sa kanila. What you can do is be indifferent and know what's right and what's not. Yeah. Kaya yan ang kabuuan ng ating balita at istorya ngayong umaga. Samahan niyo muli kami bukas para sa mga latest news and happenings. Ako si Katribong Lia Badillo Crisostomo. Ako naman po si Katribong Roy Pelovelio. At ito ang Gising Na! Please stay safe! Keep safe! Magpabakuna kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Ang bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa
pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo, kakayanin natin to, kaya natin to. Like Andres Bonifacio, he is our hero. Hindi atakbo, hindi atakbo. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Supilit na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Supilit na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Supilit na ang pandemya. Magpapaturok ka This ba? public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Magpabakuna kayo.